Ito. O ito. O si. Kilo ito. O si, sidahan mo si. Mo si siya, ay bây giờ sẽ đi vào co. Từ này, ito gini nè. Fajabra. Fajita. Ado, mathang tadi nè, ito gini nè. Fruit amal laki vào co. Ado, kay machu lero ge. Fajita. Angole. O. Adudi lero mo ko. Ay dress mo toge duga sana thok si ko. Lauga. Hoy, adudi dress mo toge ko. Ito! Ito! Kadro ito! Kadro ito! Angole. As, ano pa ito ko na kadabay tuloy no? As, lumole na siya. Ay siya, noong nakamta hayan na train mo ko. Nana ko yung manamang punba din ng show ng habi do. Muna heng siya punsi do hayaw ko. Ano nung gusto ko. Muna may tahayang ngudran daw. Ayaw isi di. First eh. Nang yumda pun ni. Mapi mo hindi mo kay kamay pusa to no. Asi soy na yun di pun nga sulay like ba. Sunay ba? Doon ako kayo kutingin palis kayo ginawa ba? Ha? Ma may tulong ba?都是哪一本的干本的。哦，对对。 Noy. 哎，我那这回去你查不查个筛子的那ymna。 能吃个样呀？ Kadro kita. 这个是， Kadro kita nang bo. 这个是， As, siya pagi tahu lagi. Nang free lab dulu am ni si. 这个是这个人。 Do. Kadro kita. Do thong mo do. Thong am ni do. 这个是谁呀？这，哎，那赶紧狗去狗来着，还是跟狗来着。 ina pada na lang siya ang siya kan ado ba hojiti na gina tam duna ay kan mga ngaro kaya di amin na ina pada gilang to siya smay sum tara na no bani nga sidagi pun bayaro ay la amin na mo na tam siya na
ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯣꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯟꯇꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯉꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯟꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯄꯨꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯣꯏ 여기다 짜증 형 짜증 여기다 짜증 짜증 짜증